Haharanahin kita, saan tayo mapunta? Yung tipong tayo wala lang. O kaya biglang may breakfast dinner. So what's up mga guy, no? So shoot na yung karoon, nagkabiray tao ito. Korea, graduate ito mga phone. So graduate may karoon sa nagsagsaan siya ko niya. So ako nga din, no, naaano, babae. Dali, kita na, duwa rin lagi, sugo rin ta. First come, first serve. Kulbaan ito tayo. Kulbaan ito tayo. May cheese po. Ito rin mga gaya. Nagilis din yung t-shirt. Nakabog ko yung t-shirt. May print akong t-shirt. Lawas tayo. A few moments later. Naniniwala na ako sa forever. Magmulang kita. Magwapa na ka na buwang. Mag-graduate siya ka. Picture na madaan. Hindi ka abot, di ba? Pero di mag-graduate, italikod doon yung picture. No, sakto no. Kung ito mo nang daghan nun. Piyong mo. Daghan na buwang may baga kayo mo. Mag-graduate di ka. Di, sa lagi. Picture na tadaan sa. Picture na eh. Mana lang ba? Na-display sa balay. First year pa ba ito? May picture mi. Sure mga gaya no. Puti na dyan gimig na ako sa. Kung naglasa to yung pulbos. Ano yan pa pink? Ay. Ano pink mo? Ka-sweet ba? Ka-sweet ba? Ako na lang, mabugat yung tudlo. Ikapilit bagbuko. Formal lang ito, ba? Kasal mo, no? Dakuan na bang ay ka-sweet eh. Ako na? Ikaw may nakatuga, ikaw yun na. Ay, pagbutok ka. Man, ano na ko man? Formal na ko man. Anong pink man? Anong pink man? Tao ka rin sa? Di ba sila ano kung sino bit-bitog ka? Puta ito? Hindi mo galing mura ko robot. Mga nga na din yung feel naman pictorial sa? Ay, mag-artist na yun. Di da naman doon sa package. Dili oy. Daw na plain na siya, white t-shirt. Dan suy bayaan.
Ito na niya. Ayaw, okay, nice. Paso na siguro yung may pictorial. So guys, yung kiknamutan na kung ano ba nasigo bit-bit cam. Luya, maestra may kasingin lang. So, more gi pull out na muro gi. Yato ra kadali ah. Bagi duty na mahuma pa mi sa mga oras. Shout out sa kwan sa tanang mo graduate de pohon. Kwan day, believe in yourself. Ay laglaom. Gahi. So number 1 sa lista no. We've been drinking tonight, chilling like a villain. Everybody wanna be on my team, and it feels damn right. Haters can't fuck with us, cause they can't talk shit. So karon mga guys no, mo na to ang short vlog karon. So karon naglaro-laro mi karon kay gitiwas ang iyang papel sa akong migo ron, migo nga gahi kistanan literal nga gahi. So stay tuned lang sa next vlog. Like and share and subscribe sa YouTube channel, Facebook, Instagram, follow.